Bago ko simulan ang kwentong ito, lubos lang akong nagpapasalamat sa mga hindi nakakalimot mag-subscribe. Kung sino man kayo, sana gumaan ang buhay nyo sa pagpasok ng taon na ito. Magsimula na tayo. Ang mundo ay hitik sa misteryo at kababalaghan, kung saan may mga nilalang na nagdudulot ng takot at pangamba at kaguluhan sa ating pamumuhay. Kailangan na masusing pag-iingat sa pagtitiwala sa mga ganitong uri na mga nilalang. Isang mapagpalang araw sa iyo, Sir Casper, at sa iyong mga tagapakinig. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Micaela, at ang kwento ko pang ibabahagi sa inyo ay karanasan naming mag-anak sa pamilyang naging bisita sa kasalan. Hindi ko na lamang po babanggitin ang mismong lokasyong pinanggagalingan namin. Taong 1996 noon, nakatanggap kami ng telegrama mula sa pamilya ni Tio Roberto na di umano ay iniimbitahan kami sa kasalan ng kanyang panganay na anak na itago na lang natin sa pangalang Eliazar, at mangyayari na iyon sa susunod na linggo ng araw na iyon. Si Tio Roberto ay kapatid ni Nanay Dele at ang pamilya nila ang mas malapit sa amin. Kaya kahit medyo may kalayuan ang kanilang lugar, ay pilit kaming pumupunta sa kanila. Nakatira pa sila noon sa Aklan, at katulad ko, pati ng kapatid kong si Patrick, ay nagbibinat at nagdadalaga na din ang mga anak ni Tio Roberto na sumunod sa kapinsan naming si Kuya Enzo. Bakasyon din noong mga panahong iyon, kaya naman naisipan din namin na lumuwas sa darating na linggo sa araw ng Biyernes, sapagkat malayo-layong biyahe din mula sa aming pinanggagalingan patungo sa Aklan. Magandang oportunidad iyon para makapagbakasyon din ako sa Aklan. Sa linggo ang itinakdang araw ng kasal, dahil iyon ang araw na napagkasunduan ng tigkabilang pamilya. Sabik na sabi kami ni Patrick, at makikita na naman namin ang mga kapinsan naming sina Giselle, Errol at Biboy. Siguradong marami silang maikukwento sa amin, at posibleng malaki na rin ang kanilang pinagbago. Magiging masaya at nakakaaliw ang bakasyon ko, lalo na ang mapapangasawa ni Kuya Enzo na balita namin ay ubod ng ganda at may taglay na kabaitan at kahinhinan. Bagay na bagay kay Kuya Enzo na gwapo, simpatiko at masipag. Tiyak na maganda ang lahi nila. At yun nga, sumapit ang araw ng Biyernes at bumiyahe kami lula ng barko. Matagal din ang biyahe namin at matapos sa barko ay sumakay pa kami sa bus at inabot kami ng kinabukasan bago nakarating sa lugar nila. Mabuti na lang at hindi kami sumuka ni Patrick sa biyahe. Mahangin at maganda ang tanawin, kaya naaaliw kami sa aming mga nakikita. At natatandaan ko pa noon, sumakay pa kami sa jeep pagkatapos ay lumipat sa tricycle. May kalayuan pa talaga ang bahay ni Tio Roberto. Nasa nayon ito at hindi pa ganon kaunlad ang kanilang pamayanan noon. Payak ang kanilang pamumuhay, pero masasabi kong masaya at tahimik ang manirahan sa kanilang lugar. Hindi nagtagal at huminto kami sa tapat ng kanilang bakuran. Pagkababa namin ay sinalubong kami ni Tio Roberto, pati ni Tia Laila, kasama sina Biboy at Errol, na halos tumangkad pa kaysa sa amin ni Patrick. Tuminis ang balat at talagang gwapo ang mga kapinsan namin. Samantalang sina Tio Roberto at Tia Laila ay tila hindi tumatanda ang mga itsura. Marahil ay masaya ang pamumuhay ng kanilang pamilya at wala silang kinakaharap na mabibigat na mga problema. Tinulungan kami ni Tia Laila at Tio Roberto, pati ng mga kapinsan namin sa pagbubuhat at pagdadala ng aming mga dala, habang masayang nagbabatian at nagkukumustahan. Walang patid ang mga halakhakan at balitaan ng bawat isa,
Halatang sabik na sabik sa mga istorya sa matagal ng panahong hindi nagkita. Namangha ako pagkakita ko sa bakuran ni Tio Roberto. Sa may gilid ng bahay ay marami silang tanim na pechay at mga talong. Mayroon din silang mga alagang manok at medyo lumaki na rin ang kanilang bahay. Ibang-iba noong mga panahong nagbabakasyon kami sa kanilang bahay. Noong mga bata pa lang kami. Dati-rati ay maliit at talagang hirap na hirap sila sa buhay. Marahil si Kuya Enzo ang tumulong sa kanyang pamilya para maipaayos ang bahay at magkaroon din sila ng kaunting negosyo. Nabalitaan namin na may maayos na trabaho at mataas na ang posisyon sa kumpanyang pinapasukan ni Kuya Enzo sa bahagi ng may syudad. Kaya naman nakakapag-ipon na rin siya ng pera. Pumasok kami sa loob ng bahay at nagulat ako nang makita ko ang mga hindi pamilyar na mukha. Ipinakilala sa amin ni Tio Roberto na pamilya pala iyon ni Esmeralda, ang babaeng mapapangasawa ni Kuya Enzo. Ngumiti naman ang mga magulang ng mapapangasawa ni Kuya Enzo at mukhang mas bata ang edad nila kaysa kina Tio Roberto at Tia Laila. Kita ko rin mga palabiro sila at masayahin. Kaya sa palagay ko ay magkakasundo-sundo sila, lalo na ng mga magulang ko. Dinala kami ni Tio Roberto at Tia Laila sa isang malaking kwarto at talagang kasyang-kasya kaming mag-anak doon. Sa palagay ko ay guminhawa na kahit papano ang pamumuhay nila. Lumawak at lumaki na rin ang espasyo ng kanilang bahay. Nakapagpasadya sila ng mga bagong kasangkapan. Nagpahinga muna kami ng mag-anak at hindi namin namalayang nakatulog na pala kami. Ako noon ay sobrang hilong-hilo na para bang tumatakbo yung bahay o parang nakasakay pa rin ako sa bus. Nagising na lang kami nang kumatok sa pinto si Tia Laila. Halina kayo, kumain na tayo ng hapunan at batid ko na nagugutom na kayo. Lumabas kaming mag-anak sa silid. Pupungas-pungas pa kami at nag-uunat ng mga balikat at baraso. Lumakad kami at patungo sa may hapagkainan. At doon sumalubong ang masasarap na amoy ng mga ulam. Tuluyan na akong nagising sa labis na kaantukan. Adobong manok, pritong isda, at sinigang na hipon ang ulam namin nung gabing iyon. Yung manok ang binanatan ko dahil bihira lang kami noon makakain ng manok. Adobo iyon pero native naman. Hindi na namin nasilayan sa Esmeralda ng gabing iyon sapagkat ayon sa pamahiin at sa mga matatanda ay hindi pwedeng magkitang magkasintahan bago sila ikasal sa araw ng linggo. Kaya naman ang nakaharap namin ay ang kanyang mga magulang at mga dalaga at binatilyo mga kapatid. Napuno ng alakhaka ng hapagkainan sapagkat mabiro at mahilig sa mga kwentong katatawanan ang mga magulang ng mapapangasawa ni Kuya Enzo. Tuwang-tuwa sa kanila ang mga magulang namin at mukhang nagkakasundo pa sila at panay ang aper nila sa isa't isa. Nakita rin namin si Patrick, si Kuya Enzo at medyo malaki na rin ang ipinagbago ng itsura nito. Hindi na siya moreno. Mapusyaw na ang kanyang balat. Mukhang binabagayan siya sa lungsod, subalit matipuno pa rin ang kanyang pangangatawan. Hindi na rin siya mahihain tulad ng dati, na pangiti-ngiti lamang sa mga biro. Noon ay nagagawa na niyang makipagsabayan sa mga pagbibiro ng karamihan. Pagkatapos naming makakain, ay nagkaroon pa ng sayawan sa may bakuran ng bahay ni Tio Roberto, kung saan dumalo ang ilang mga kabinataan at mga kadalagahan. Hindi na kami lumabas ng bahay na magpipinsan. Bagkos ay naglabas si Biboy ng isang malaking bote ng beer at inilagay sa tig-iisa naming mga baso. Pampatulog lamang namin iyon para mabilis kaming antukin. Beer, pampatulog, pampaihi yun ah. Nagkwentuhan kami ng mga kung ano-ano mga paksa hanggang sa mapapunta ang usapan namin kung paano nagkakilala si Kuya Enzo at si Esmeralda. Hindi naman nahiyang magkwento si Kuya Enzo
at nabanggit niya na nagkakilala sila ni Esmeralda sa trabahuan. O sige, sisimulan ko na ang kwento, pero huwag kayong matutulog dahil nobela ang kwento ng pag-iibigan namin ni Esmeralda. Paunang salita ni Kuya Enzo at natatawa pa. Natawa rin kami ng malakas. Mahilig palang magbiro si Kuya Enzo. Naisip ko na baka nahawa siya ng mga kalokohan sa kanya mga katrabaho. Sinimulan niya ang kwento kung paano ipinakilala sa kanya si Esmeralda. Inireto pala ito ng kaibigan niyang si Alfred daw. Ayon kay Kuya Enzo, maganda ang paglalarawan ng kaibigan niya kay Esmeralda. Kaya naman nagkaroon ng interes si Kuya Enzo at naglakas loob siyang ligawan ito. Batay pa sa kwento ni Kuya Enzo, ay medyo konserbatibo si Esmeralda. Yun bang babaeng hindi makabasag pinggan at noong una ay hindi basta-basta sumasama sa kanya nang mag-isa lang. Kaya naman sa tuwing lumalabas sila ay kasama nila ang mga kaibigan o katrabaho. Kaya madalas ay nakakapanlibre si Kuya Enzo sa mga ito. Wala namang kaso sa kanya dahil mas masaya kung marami silang kasama. Pero hindi naman nagtagal ay unti-unti na rin niyang napapayag si Esmeralda na sumama sa kanya na kumain sa labas na sila lamang dalawa. Wala naman siyang masamang intensyon sapagkat hindi siya ang tipo ng lalaki na nakasunggab kaagad sa babae at tawag ng laman kaagad ang pumapasok sa isip. Dahil kapag gano'n ang lalaki ay talagang supot. Malinis ang kanyang intensyon dito at napagkasunduan pa nila na hanggat hindi pa sila kasal ay mananatiling birhen si Esmeralda. Humanga kami sa tibay at katatagan ni Kuya Enzo. Nakatiis siya na walang nangyayari sa kanila ni Esmeralda. Sumabat naman sa usapan si Errol. Nako, kuya, kung ako ang nasa ganyang relasyon ay hindi ko na palalagpasin ang pagkakataon at talagang susulitin ko ang mga sandali habang kapiling ang kanyang nililigawan. Pipilitin ko na maka-score sa babaya, wika ni Errol. At biniro naman siya ni Biboy. Walang hiya ka, Errol, tirador ka ng mga babae. Kahit yata bungi o bingot, hindi mo sasantuin basta't makatikim ka lang ng luto ng Diyos. Nabatukan pa ni Errol si Biboy, kaya nag-umpisa na kaming maghalakakan. Hoy, mitikuloso ako sa pagpili ng babae. Siyempre ang gusto ko mistisa, matangkad, at maganda ang mukha, pati ang katawan. Naggansyawan at asaran pa kami bago sabay-sabay na lumagok ng beer mula sa mga baso. Habang tumatagal ay pasarap ng pasarap ang aming kwentuhan. Namiss ko ang mga sandaling nagkakatuwaan kaming magpipinsan. Natatandaan ko na ang huli naming pagsasama-sama ay noong kakatapos ko pa lang sa ika-6 na baitang sa elementarya. Nagbakasyon kami ni Patrick sa Aklan at isang gabi ay magkakasama kaming nagkwentuhang magpipinsan ng mga kwentong katatakutan nang biglang kumidlat at nawala ng kuryente. Nagsigawan kaming magpipinsan nun at natakot sa kadiliman. Wala na rin naman kaming nagawa kundi ang matulog noon sapagkat mapupuyat kami kung hihintay naming magkaroon ng kuryente. At habang nananariwa sa mga alaala ko ang nakaraan, hindi ko kaagad napansing mauubos na pala ang beer ko sa baso. Lumipas pa ang ilang minuto at nilagyan pa ni Giselle ang panibagong berang baso ko. Mikaela, mukhang matibay ka sa ber at hindi ka tinatamaan. Kaya naman ubusin mo ang nilagay kong ber sa baso mo. Ngumiti ako at nagpasalamat kay Giselle. Walang ano-ano ay naalintana ang aming pag-iinom. Nang makarinig kami ng ugong ng tricycle sa labas ng bahay. At kahit dumadagongdong ang malakas na tunog ng speaker sa bakuran, ay napasulyap kami sa bukas na pinto. At nakita naming may dumarating na isang pamilya, lula ng sasakyan. Nagsalita ako. Mukhang marami palang bisitang dumating para
dumalo sa kasal ni Kuya Enzo? Tumango na lamang sila bilang pagsang-ayon sa akin. Saglit na napadaan si Aling Cecilia, na ina ni Esmeralda, sa loob ng bahay kasama ang isang pamilya. Gusto namang lumabas mula sa gilid ng aming mesa si Tio Roberto at binati si Aling Cecilia. Oh, sino-sino ang mga kasama mo? Ngumiti si Aling Cecilia. Mga kamag-anak ko. Kinakapatid ng aking ama. Inimbitahan naming dumalo sa kasal at tutuloy sila sa kabilang bahay. Bumati sa kanila si Tio Roberto at nagmagandang gabi naman kaming magpipinsan sa kanila. Subalit, parang bumigat ang pakiramdam ko noong mapagmasdan ko ang mga aura nila. Iba sila kumakatingin. Tila tagos hanggang kaluluwa at ramdam ko ang kilabot sa aking buong katawan. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ang lahat. Pero noong makaalis na sila sa may pinto, ay tsaka pa lamang ako nakahinga ng maluwag. Hindi kami natagalan sa pag-iinom sapagkat nakakaramdam na rin kami ng antok. Bandang 10:00 ay nagligpit na kami ng mga pinag-inuman at dumiretso na kami ni Kuya Patrick sa aming kwarto. Wala pa sa loob ang aming mga magulang at mukhang abala pa sa pakikipagkwentuhan sa iba naming mga kamag-anak sa labas ng bahay. Humiga ako sa kama at doon ko naramdaman ang matinding antok. Hindi ko na nagawang ipagtapat kay Patrick ang kakaibang pakiramdam sa mga kamag-anak ni Esmeralda. Antok na ako at gusto ko na ring matulog. Hindi nagtagal ay naalimpungatan ako at nakaramdam ng pag-aihi. Tinignan ko ang orasan sa dingding. Mag-aalauna na pala. Naisip ko na baka naparami ang iniinom kong beer, kaya ako napapaihi. Bumangon ako at napansin ko, nakatabi pala namin sa kama ang aming mga magulang na panay ang paghilik. Maingat akong tumayo at lumabas sa pinto para hindi ako makalikha ng ingay. Siguradong mapapagalitan ako kapag nagising ko ang isa sa kanila. Dumiretso ako sa palikuran at pagkatapos ko makaraos sa pag-ihi, ay pabalik na sana ako sa kwarto nang makarinig ako ng mga kaluskos at mga yabag ng paa mula sa labas ng bahay. Napuno ako ng kuryosidad. Nagtataka ako kung sino namang taong gising pa sa ganong oras samantalang tapos na ang sayawan. Naisip ko pa na baka kapinsan ko ang lumabas ng bahay. Napakamot ako sa ulo at dumiretso ako sa sala. Naglakas loob akong buksan ang pinto nang biglang bumulaga sa tagiliran ko si Patrick. Kamuntikan na akong mapasigaw sa sobrang gulat. Akala ko ay aatakihin na ako sa puso ng mga sandaling iyon. Ano ka ba? Bakit bigla ka na lang bumubulaga? Aatakihin ako sa puso at ninervyusin ako sa gulat sa iyo. Binatukan ko siya sa ulo. At naiinis ko siyang tinanong kung anong ginagawa niya doon at hindi na lang siya matulog sa kwarto. Ate, narinig ko kasi na lumabas ka ng kwarto. Nagising ako at bumangon. Kaya nung makita kita sa sala ay binala ko na sundan ka dito. Ano bang ginagawa mo dito ng ganitong oras? Bumuntong hininga ako at sininyasan ko siyang tumahimik at binuksan ko ang pinto. Huwag kang maingay. Ano ka ba? Umihi lang ako. Pilit pa rin akong tinatanong ni Patrick. Subalit tahimik ako at sinisinyasan ko na lamang siyang huwag lumikha ng anumang ingay. Pagkabukas, bumulaga sa amin ang preskong simoy ng hangin sa labas. Saglit akong nilamig, pero hindi nagtagal ay nasanay din ako sa ihip ng hangin. Napakaliwanag ng kabilugan ng buwan. At napansin ko na may malaki palang bahay. Nakaratig din ang bahay ni Tio Roberto. Mukhang iyon ang bahay na pinatutuluyan nila ng ibang mga bisita. At mula doon, ay nakita naming may lumabas na 2 babae
at lalaki na nagmamadaling kumaripas ng takbo. Hindi nila kami napansin ni Patrick at nagulat kami kung saan sila pupunta. Isinarado naming mabuti ang pinto at panakanakang sinundan ang 2 tao sa labas ng bahay. Hinabol namin sila at napakalayo ng kanilang pinuntahan. Nakita namin silang nagtungo sa isang koperahan kung saan marami ang tao ang kumpol-kumpol na nakapaikot sa isang pwesto. Mga nakaluhod at parang may pinapangos na hindi namin malaman kung ano. Nagkubli kami ni Patrick sa matatalas at matataas na damuhan at halamanan. Sumilip kami at nakita namin ang isa sa kanila ay lumingalinga sa paligid at para bang sumingot-singot sa hangin na tila mayroong inaamoy. Naisip ko na baka inalam niya kung may ibang taong nakapanood sa kanila. Noong mga oras na yon ay hindi ko din alam kung bakit sinundan namin sila. Siguro dahil marites kami. At ang totoo naman talaga ay ang nasa isip ko, baka may kakaibang nangyayari. Nagimbal kaming magkapatid nang makita naming nanlilisik ang kanilang mga mata at napupuno ng dugo ang kanilang mga bibig. Matatalas din at mahahaba ang kanilang mga kuko. Parang may nilalantakan silang ilang piraso na mga manok. Oo, hilaw na karne ng mga manok. Sumagi sa isip ko ang mga alagang manok ni Tio Roberto at hinala ko pa na baka ang mga manok na nilalantakan ng mga aswang ay walang iba kundi ang mga alagang manok ni Tio. At siguradong kinuha nila ang mga iyon sa loob ng kulungan. Lumakas pa ang kabog sa dibdib ko nang masilayan ko ang pamilyar na mga mata na isa sa kanila. Katulad na mga mata ng matandang tila ina ng mga kasamahan niyang mga aswang. Siya ang babaeng katabi ni Aling Cecilia na ipinakilala kay Tio Roberto. At kung hindi ako nagkakamali, sila ang pamilyang bisita ng mga kamag-anak ni Esmeralda. Diyos ko ate, mga aswang pala ang mga kamag-anak ni Ate Esmeralda. Tinakpan namin ni Patrick ang aming mga bibig. Tumigil kami sa pagsilip sa mga aswang sa takot na baka makita nila kami. Anong gagawin natin ate? Natatakot na ako. Huwag ka lang maingay. Dahan-dahan tayong aalis. Basta, huwag kang maingay ha. Chill ka lang. Aalis tayo dito. Hindi rin namin magawang umiba ng posisyon o tumakbo. Sapagkat baka mapansin nila kami at ang masama pa ay habulin kami at pagpapatayin tulad ng ginawa nila sa mga kawawang manok. Makalipas ang ilang sandali ay nagtangka kaming lumingon at sumilip. Subalit, wala na doon ang mga aswang. Tumayo kami at dahan-dahan kaming lumakad pa atras. At noong medyo nakakalayo na kami mula sa koperahan, ay tsaka kami kumaripas ng takbo pabalik sa bahay. Binilisan naming magkapatid ang pagtakbo. Hindi na kami lumingon sa aming likuran. Parang bombang sasabog ang mga puso namin sa sobrang takot at kaba. Pagkarating namin sa may bakuran ay walang katao-tao. Marahil ay nakabalik na ang mga kamag-anak ng aswang sa loob ng bahay. Subalit napaka-imposible naman iyon sapagkat napakabilis naman nila makabalik mula sa koperahan. Saglit kaming nagpahinga ni Patrick. Maya-maya ay nagsalita ang kapatid ko na panay ang paghangos. Ate, kailangan malaman ito ni Tio Roberto. Sa palagay mo ba ay may nalalaman si Kuya Enjo ukol sa pagkatao ng mga kamag-anak ni Ate Esmeralda? Paano kung aswang din si Ate Esmeralda? Hindi kaagad ako nakasagot. Napaisip din ako sa mga itinanong sa akin ni Patrick. Makalipas ang ilang sandali ay tumugon ako sa kanya. Sa totoo lang hindi ko alam, pero ang mahalaga na dapat nating gawin ay umuwi tayo
at bumalik sa silid at baka malaman ng ating mga magulang na lumabas tayo ng bahay. Anong oras na? Sumang-ayon sa akin ang kapatid ko. Namahinga kami at hinintay na makabalik sa normal ang tibok ng aming mga puso. Pagkatapos ay nagmamadali kaming pumasok sa loob ng bahay at isinaradong mabuti ang pinto. Maingat kaming kumilos patungo sa kwarto at halos hindi kami lumikha ng ingay upang hindi maistorbo sa pagtulog ang aming mga magulang. Hindi na ako nakabalik ng pagtulog ng gabing iyon sa kakaisip. Hindi ko sukat akalaing makakakita kaming magkapatid ng mga aswang. At malapit pa talaga sa bahay na tinutuluyan namin ang mga ito. Kinakabahan ako at hindi mawala-wala sa isip ko kung paano kinain ng mag-anak ang ilang lamang loob ng mga manok. Nakakadiring isipin at sa tuwing ipipikit ko ang aking mga mata ay nakikita ko ang mga imahe ng mag-anak na aswang. Sumikat na ang araw. Pupungas-pungas akong bumangon sa kama at talagang kulang na kulang ako sa tulog. Pero kahit masakit ang ulo ko ay kinakailangan ko na talagang tumayo at maghanda sapagkat niyugyug ako ng nanay ko at inutusan na ring magligpit ng mga ginamit sa pagtulog para makapaghanda na sa darating ng oras ng kasal ni Kuya Enzo. Nagmadali kaming nag-almusal at nagsipagbihis sapagkat sa ganap na 10:00 ang kasal sa simbahan. Nung maganap ang seremonya ng kasal, ay kapansin-pansin na wala doon ang presensya ng pamilyang aswang. Siguradong takot sila sa kapangyarihan ng Diyos, gayon din sa mga benditadong tubig, kaya hindi sila nagpakita sa loob ng simbahan. Napakaganda ni Esmeralda at mukhang hindi siya aswang na katulad ng kanyang mga kamag-anak. Kitang-kita naming magpipinsan kung gaano kamahal ni na Esmeralda at Kuya Enzo ang isa't isa habang sinasambit ang mga sumpaan bilang mag-asawa. Natapos ang seremonya sa kasalan at dumiretso na kami sa bahay para sa pananghalian. Medyo gutom na din kaming magkapatid. Halos malapit na rin mag-12 noon. Natagalan pa sa simbahan at nagawa pang kumuha ng mga larawan at kung ano-ano pang mga inasikaso tulad ng sasakyan ng kinasal, pati ng mga abay. Napakaraming handang mga putahe, lutong gulay, naganda din ng mga manok baboy at may malaki pang lechon. Maraming bisita ang dumalo at kumain. Nasa may mahabang lamesa na kami noon. Nang matanaw ko sa hindi kalayo ang mesa, ang pamilya ng mga aswang na dinalhan ng mga pagkain ng mga taga-silbi. Kinabahan ako at napansin ko na malilikot ang kanilang mga mata sa iba pang mga bisita na para bang natatakam silang pagmasdan ng mga ito. Lumihis ako ng tingin sa mga kapinsan ko at nagsimula na akong kumain. Inalis ko ang aking atensyon sa kanila at nagpakasaya ako sa mga aktibidad pagkatapos ng tanghalian. Hindi nagtagal ay lumapit sa amin si Tio Roberto at kita ko ang inis at lungkot sa kanyang muka. Nagtanong si tatay. O Roberto, bakit parang natalo ka sa wedding? Anong problema at tila Biyernes Santo ang mukha mo? Sumagot si Tio Roberto. Paano? Nawawala ang 4 kong alagang manok. Nakita ko na lang nitong umaga, wala na ang mga manok ko sa kulungan. Hindi ko malaman kung sinong nagnakaw ng mga ito at kung paano ito nakalabas sa kulungan. Nagkatinginan kami ni Patrick. Bigla kaming kinilabutan. Pero naglakas loob akong magtapat. Subalit dumating noon ang bagong kasal at pinatagay ng alak si Tio Roberto. Kaya hindi ko na magawang sabihin sa kanya ang totoong nangyari sa mga manok. Inakala namin ni Patrick na doon na natatapos ang lahat ng nakakatakot naming mga karanasan. Subalit hindi pa pala. Natapos ang kasiyahan noong bandang mag-aalising ko at napansin naming isa-isa namang nawawala ang miyembro ng misteryosong pamilya.
kasabay ang iba pang mga bisita. May mga mangilan-ngilan na lang mga kalalakihan na nagsisiinuman at nagkakantahan gamit ang gitara. Pasimple naming sinunda ni Patrick ang huling dalagitang lumabas ng bakuran. At sa pagkakataong iyon ay nagbaon na kami ng asin ni Patrick at inilagay namin sa aming mga bulsa. Napansin kaming lumabas ng bakuran ni Giselle, kaya dali-dali siyang sumunod sa amin. "Teka lang, saan ba kayo pupunta?" Subalit, may kalayuan na rin ang aming narating, kaya hindi na namin nagawang sagutin ang mga katanungan niya. Hindi kaagad nakahabol sa amin si Giselle, pero nag-umpisa siyang tumakbo. Lingid sa kaalaman naming magkapatid, ay nakasunod pala kay Giselle ang aming mga magulang. Napuno din sila ng kuryosidad kung bakit kami tumatakbo at kung anong sinusundan naming magkapatid. Hanggang sa nakarating kami sa bahaging kakahuyan, kung saan natagpuan namin ang mag-anak na pinagtutulungang habulin ng isang sugatang dalaga. Paika-ika na itong maglakad at pagod na pagod sa pagkilos. Nahabag kami sa kanyang kalagayan, lalo pat malapit na siyang mahablot ng isa sa mga binatilyong unti-unti nang nagbabagong anyo bilang aswang. Sumunod kami ni Patrick sa kanilang direksyon at doon ubod lakas na pinagsisigawan ng mag-anak na aswang habang dinudukot sa aming mga bulsa ang mga nakatagong asin. Napukaw ang kanilang atensyon at nakita naming nanlilisik ang kanilang mga mata sa amin. Sininyasan ko na rin na tumakas ang babae. Subalit balak pa siyang sundan ng isa sa mga aswang. Pero binalaan ko ito na kung hahabulin at papatayin niya ang babae, mapipilitan akong hagisan siya ng asin. Nagpakita pa ng katigasan ng aswang at sinubukan niyang sunggaban ng babae, kaya napilitan akong hagisan ito ng asin. May isang aswang ang nadampian sa braso at umangil siya sa sobrang sakit. Naggalit ang mga kasamahan pa niyang mga aswang at binalak nila kaming sugurin, kung kaya naghanda kami habang nasa mga palad namin ang mga asin. Maya-maya pa ay narinig namin ni Patrick ang mga tinig ng aming mga magulang. "Micaela, Patrick, nasaan kayo? Kanina pa namin kayo hinahanap." "Patrick, Micaela, ano ba? Gabi na." Natigilan ang mag-anak na aswang at tila gulat na gulat sila sa kanilang mga nakita. Hindi nila magawang makasulong patungo sa aming kinatatayuan. Naguluhan ako kung bakit bigla na lamang silang natigilan. May kung anong parsang nagtulak sa kanila para masindak sila. Lumingon kami ni Patrick at nakita namin na paparating si Giselle kasama ang mga magulang ko. Partikular si Aling Cecilia at Tia Roberto na may mga dalang armas na pangontra sa mga aswang. Lumapit kami sa mga magulang at tinanong kung paano nila nalaman na nagtungo kami sa lugar na iyon at kung bakit kasama nila si Tia Roberto, pati si Giselle at si Aling Cecilia na nanay ni Esmeralda. Ipinaliwanag ni Nanay Dele ang lahat, ang nanay namin. "Mga anak, ganito kasi. Napansin naming hinahabol kayo ni Giselle, kaya naisip naming sundan kayo. Pero bago kami magpatuloy ay bumalik ako sa bahay upang ipaalam ang tungkol sa paghabol sa inyong dalawa kay Roberto, sapagkat masama ang kutob niya sa anumang magaganap. Mukhang tama naman ang mga kutob niya." At dagdag pa ni Nanay na binalikan niya si Tia Roberto na kasalukuyang kakwentuhan si Aling Cecilia at napag-usapan nila ang mag-anak na inimbita sa kasalan na bigla na lang nangawala sa bakuran ng bahay. Niyaya ni Nanay Dele ang dalawa at nabanggit din niya na baka nasa peligro ang buhay namin. Malakas kasi ang pakiramdam ng nanay ko. Ganon talaga pag mga nanay, no? At kahit kailan na hindi siya nagkakamali sa kanyang mga kutob. Noong nalaman ni Tio Roberto ay pasimple siyang kumuha ng itak sa loob ng bahay at dumaan siya sa gilid kung saan walang mga kamag-anak ang nakapansin sa kanyang presensya. Nang makarating siya sa kinatatayuan ni Nanay Dele at Aling Cecilia,
at saka pa lamang sila lumakad patungo sa lugar na tinatahak ni Giselle at ng aming ama. Pagkakita ni Aling Cecilia sa anyo ng mga mag-anak na aswang, ay tinanong niya ang mga ito kung kailan pa nila itinatago sa kinakapatid ng kanyang ama ang tungkol sa kanilang mga pagkatao at kung may nabiktima na ba sila sa lugar na iyon. Tumugon naman ang ina ng mag-anak ng aswang at nagsabing matagal na ring alam ng kinakapatid ng ama ni Aling Cecilia na pamilya sila ng mga aswang. Balak sana silang ipagamot subalit tumanggi ang kanilang mag-anak. Nabanggit din niya na may kamuntikan na silang mabiktimang dalaga. Ngunit nakatakas ito, pero mas marami ang mga nabiktima nilang mga manok. Noong gabi lang, nagimbal si Tio Roberto at dahil doon ay sumulak ang galit niya. Kinuha niya ang itak at pinagmumura ang mag-anak. Balak sana niyang sumugod, subalit napigilan naman siya ni tatay at pinakalma siya ni Giselle maging ang dalawang ginang. Doon ko napagtanto na hindi pala aswang si Aling Cecilia. Nakiusap ang ina ng mag-anak na aswang kung maaari ay hayaan silang mabuhay at nangako na aalis sila sa gabing iyon at hindi na magpapakita pa. Humingi din siya ng tawad kay Tio Roberto sa pagkakapatay nila sa mga alagang manok nito, gayon din kay Aling Cecilia sa nagawa nilang kahihiyan. Pumayag naman si Tio Roberto na umalis ang mag-anak basta't walang sino mang masasaktan o mapapatay sa kanyang pamilya. Pinatawad din sila ni Aling Cecilia at kita ko ang awa sa kanyang mga mata. Kumaripas ng takbo ang buong mag-anak at nagsipagtalunan sila sa mayabong na halaman at bigla na lang naglaho. Nakahinga kami ng maluwag sapagkat nakaalis na ang mga aswang. Maya-maya pa ay niyaya na kami ng aming mga magulang na bumalik na sa bahay at natapos ng kasiyahan sa bakuran. Umalis na din ang iba pang mga bisita kasing iba ay lasing na. Sumama kami ni Patrick sa kanila at bumalik sa bahay. Pagkarating namin ay ipinaliwanag namin sa lahat ang buong pangyayari. Medyo kinikilabutan ang mga kamag-anak namin, lalo na ang bagong kasal. Pero hindi naman nagtagal ay napanatag din ang kanilang kalooban sapagkat nawala na ang mga aswang. Kinuha ni Tio Roberto ang malaking bag na dala ng mag-anak at itinago sa isang sisidlan kung saan hindi na nila ginalaw iyon. Medyo naiinis pa rin siya sa sinapit ng kanyang mga alagang manok. At hindi naman siya nagtanim ng galit kay Aling Cecilia sa pagdadala ng mga kamag-anak na aswang sa kanyang teritoryo. Hindi rin naman ito alam na mga aswang pala ang kanyang mga dinalang bisita. Kinabukasan, nag-umpisa na kaming mag-impake ng mga gamit. May nabalitaan kami sa ilang residenteng napadaan sa bahay ni Tio Roberto. Ibinalita nila na may napatay palang isang aswang sa may aplaya at mukhang napahiwalay pa ito sa mga kasamahan niyang aswang. Wala naman itong nabiktima. Marahil sa kamalasan ay inabot ng mamamaslang ng aswang at napatay. Ang naturang kurwakwak ay isang binatilyo na parang nasa 14 hanggang 15 anyos. Duda namin ay miyembro iyon ng pamilyang aswang at posibleng siya ang naabutan ng isang magaling na mamamatay ng aswang kaya siya ang napuruhan. Pasalamat na lamang kami at tumupad sila sa usapan na aalis na walang ibang madadamay na mga tao. Nakahinga kami ng maluwag, ganitong hinga. Di joke lang, inaantok ako. Matapos naming malaman ng balita, ay nagpatuloy kami sa pag-iimpake ng aming mga kagamitan. Hindi pa kami umalis sa araw na iyon sapagkat humiling pa ang pamilya ni Tio Roberto na manatili pa kami ng isang araw para naman makapiling nila kami. Matagal-tagal pa kasi ang kasunod naming reunion at magiging abala na naman kami sa araw-araw na gawain. Kaya naman pinagbigyan siya ng aking mga magulang at nagkasama-sama kami ng mga kapinsan ko.
Nakadapo ang palad pa namin sa Esmeralda at nakita naming marunong siyang makisama sa amin kahit malayo ang agwat ng edad namin sa kanya. Walang masamang tinapay kay Esmeralda at nakikihalubihilo siya sa aming magpipinsan. Nag-inuman pa ang aming mga magulang, tiyuhin at mga tiyahin. Partikular ang mga magulang na Esmeralda. Gabi na din sila nang makatapos sa kanilang mga pagkukwentuhan at kasiyahan. At yun nga, sa kasunod na araw ay maaga kaming nagpaalam sa pamilya ni Tio Roberto. Gayon din sa iba naming mga kamag-anak. Naalala ko pa nga doon, umiyak pa si Tia Laila. Lubos ang pasasalamat ng aking pamilya sa kanilang mainit na pagtanggap sa amin, pati na rin sa maayos nilang pag-aasikaso. At bago pa sumikat ang araw ay nakarating kami sa pier at sumakay kami sa barko. Baon namin ang mga hindi malilimutang karanasan sa kasalan ni Kuya Enzo. Mula sa engkwentro ko sa aswang ay napagtanto ko na hindi talaga maiiwasang may makikilala tayo sa ating buhay na mga kampo ng kadiliman na magdadala sa atin ng matinding hilakbot. Sa kasalukuyan ay nagtatrabaho na ako sa aming lugar, samantalang si Patrick ay nakikipagsapalaran sa malayong probinsya at paminsan-minsan na lang bumibisita sa amin kasama ang kanyang binuong pamilya. Kasama ko pa rin ang mga magulang ko at sila ang katuwang ko sa pag-aalaga sa aking mga anak, habang nasa ibang bansa naman ang aking asawa at nagtatrabaho habang nagpapalaki ng bayag. Dito po nagtatapos ang kwento. Maraming salamat po sa pagpili at pagtatampok ninyo sa ibinahagi ko pong karanasan sa inyong programa, Sir Casper. Hanggang sa muli, Micaela ng Negros.